Kulit. Ito. Lalaking shell. Oh, my God. May tahong. May pusit. May pusit. May pusit. Wow, may tahong. Halusan bakal Kinsa na yan? Yeah. Siyempre, pagkatas na mag-bike, kain kami ng maraming asya, kain tayo. Ito naman yung aking pagkain. Ayan. Parang Kim na ano, yung mga sesame seed. Okay, kain mo na. A few moments later. After namin kumain guys, so wala na. Isang itlog kinain ko. Uy, itlog mo yan, kainin mo. Wala na. Wala na. Ayan, at dito na po nagtatapos ang aming lafang-lafang. Thank you for watching. Bye-bye.